Nawala na ako ng anak, Rashid. Ayokong pati ikaw ay mawala. Kapag lumala ang sitwasyon dito, sasama kita ng Maynila. Ba't ba gusto mong isama lahat sa Maynila? Siguro kung pwede mo lang dalhin lahat ng Muslim sa Maynila, ginawa mo na. At siguro basta ligtas ka lang, hahayaan mo nang sirain ang mga militar ang buong Mindanao. Tama si Ama. Wala kang pakialam sa mga nangyayari dito. Kapakanan mo lang iniisip ko. Dapat ipagpatuloy mong pag-aaral. Kung lahat ng batang katulad mo isasama sa gera, ano pa magiging kinabukasan ng bayan natin? Ayoko! Andito ang labanan. Dito ko kailangan. Hindi sa eskwela ng mga kapir. Hindi ako sasama sa'yo. Rashid! Umaga naman. Ano ang atin? Ito ba yung kitato, Ali? Assalamualaikum. Anong may paglilingkod namin sa inyo? Pati ma! Ano, wala. Dharma to no siya. Hindi lang kamani pang gulano. Ang dipsip ko. Ang mga kapi na no. Ang dipsip ko. May sakit siya sa puso. Ano, hindi ko maghihinga. Hindi ko maghihinga. Ito naman kasi si Rasid. Kung saan-saan nilalagay ang baril niya. Please. Kapatid, kiusap, hindi yan basta-basta inahawakan, lalo na ng isang Kristiyano katulad mo. Daan taon na noong huling ginamit yan, panahon ng mga Amerikano, lumaban ng lolo ko, si Dato Karim. Namatay siyang hawak ang kampila na yan. Alhamdulillah, dito sa loob ng lugar ko matagal nang walang gulo. Sana huwag kaming madamay sa labanan ngayon. Inshallah. Paumanhin o, Dato Ali. Pasensya na kayo. Hindi namin gusto mang istorbo pero kailangan ho namin siguraduhin na tahimik at ayos ang lahat dito. Dr. Ismelo, ginagaranti ako sa inyo, puro sibilyan ang narito. Wala pong rebelde. Pinagawa ko lang ang tungkulin ko para sa kapakanan din nito. Kami lang nakakaalam kung ano makabubuti sa amin. At si Allah lamang ang nagtatadhana nito. Kapatid, bata ka pa. Bago ka lang dito. Marami ka pang dapat matutunan tungkol sa amin.
Wala akong may gusto ng gerang ito. Pare-pareho ho tayong may mga pamilya, may minamahal sa buhay, at ayaw ho natin silang maulila. Kami hong mga sundalo, ang higit sa lahat, ang nagnanais ho na mapayapang buhay. Pero hindi ho natin ito makakamit hanggat may mga MILF na kumakalaban sa gobyerno at gusto hong humiwalay dito. Ito ho ba ang gusto nating mangyari? Ang magkawatak-watak ho ang bansang Pilipinas? Huwag naman ho sana. Lahat ho tayo, Pilipino. Iisa hong ating watawat. Iisang ating kinabukasan. Kaya magtulungan tayo. Magkaisa ho tayo sa kapayapaan para ito sa kaunlad ng ating bayan. Ang gobyerno ho, nagdagdag ng mga kafgu. Mga kababayan din ninyo. Katulong ho namin sila sa pagbibigay ng proteksyon sa mga katulad ninyong refugee. Kami hong lahat, kakampi ninyo. Lieutenant, mawalang galang na nga po. Kung kayo ho, talagang kakampi namin lahat dito, bakit kami wala nang mauwi ang bahay? Lahat ho kasi sinunog na ng mga militar. Ma'am, yan nga hong iniiwasan natin sa gerang ito eh. Hindi lang ho mga sundalo at mga MI ang naglalabanan. Marami ho mga vigilante at mga bandido ang sumasamantala sa sitwasyon. Tapos, kami ang naiipit. Namamatay dahil sa inyong lahat. Tama. Kaya nga ho eh. Iiwas na ho natin ang sarili natin sa peligro. Huwag na nating bigyan pa ng ayuda ang mga elementong to. Hikayatin ho natin yung mga kaibigan natin at kapamilyang MI na magbabana ng armas, sumuko sa gobyerno, at bumalik na ho sa mapayapang pamumuhay. Ngayon ho, para dun sa inyo na gustong lumipat ng ibang center, meron kaming truck. Ayun ho, yun ang magdadala sa inyo papuntang Kapitolyo. Dun ho, mas ligtas kayo. Lalong-lalo na yung mga batang may sakit. Sige, maggrupo tayo. Sino sa inyo ang gustong sumama? Ako po, dati uwi na po ako sa mami ko! Ako ito, rasta. Hindi ako sa mami ko! Ako po si Francis De Los Santos. Ihatid niyo na po ako sa Quezon City. Gusto ko na po kasi umuwi. Ano mga ngura? Babalik agad ako. Sasamahan ko lang sila hanggang Kapitolyo. Bibili na rin ako ng mga gamot. Kamu nang bahala sa kanila. Huwag mong pababayaan si Ina. Checkin mo palagi yung BP niya. Mag-iingat. Francis, Jason, kamu nang bahala dito. Nakakaasa ka. First assignment nyo to, no? Paano mo nalaman? Mabait pa kayo sa amin, eh. May pasensya. Wala pa kayo sugat. Hindi pa kayo galit sa mundo.
Bata pa ako, ito na ambisyon ko eh. Gusto ko na maging sundalo. I'm trying my best. Hindi ako magbabago. Ang pamilya nyo? 2 years. 2 years na kami. Si Mrs. Militare din. Nasa Bicol. Mga komunista naman. May anak na kayo? Wala pa. Tsaka na yun. Trabaho muna. Ikaw? Isa lang. Namatay sa raid. Laging may pag-asa. Itong gera, matatapos din to. So paano kung walang manalo? Alam niyo, Teniente, masyado na malalim ang ugat ng gulo dito sa Mindanao. Pagtatanggol ko ang aking lupain. Dato, wala tayong laban sa kanila. Hindi na mahalagang manalo. Huwag lang mamatay na hindi lumalaban.